So hello guys, welcome back to ating channel. Ngayong video ay mag-question and answer ulit tayo. Bali meron tayo konti, mga 6 o 8 atang question na aming sasagutin ngayong video. Na kung gusto niyo malaman lahat ng ating mga sagot, tutukan niyo lang itong video hanggang dulo para wala kayong maligtasan kahit isang... Tumulan natin ito, tama na? Let's go! So, unang question tayo. Ang tanong niya dito, kung pwede daw bang pagsamahin yung African lovers at parakeets? Bali, kung sa akin kasi, binukos ko na kasi si Doobie doon sa kasama niyang parakeet. Kaya kung mapapansin niyo sa video na to, mag-isa na lang yung parakeet. So, sinama natin si Doobie doon sa flight cage natin at nakaharap na nga ng jojowain si Doobie sa flight cage yung itong Vio-Ewing cup na to. So, hindi ko alam kung ano pang gender ni Doobie kasi hindi pa siya yung gano'n na kalambot. Malambot pa kasi yung kanyang pelvic bone kaya hindi natin malalaman kung ano ba talaga yung gender niya. Pero napapansin yun natin na dumidi pa siya. So, dito sa video, mapapansin nyo napaka-close na lang dalawa. Hindi ko alam kung magka-pares na sila. So, dahil unfit din si Doobie, hindi natin alam kung magiging successful yung kanilang pairing. So, ayun. Kung meron kayong extra cage na pwede nyo ibukod pa yung mga parakeets nyo at African lovebirds, mas okay yun. Pero kung wala kayong extra na kulungan, edi okay lang na ipagsama nyo. Pero i-observe nyo lang i-observe, but baka kasi magkaroon ng away-away or baka magkaroon ng duguan. Lalo na yung mga parakeets kasi yung mga parakeets ay mahihili na yan, lalo na kapag makikipag-away. So, hindi naman pala away yung mga parakeet, yung mga budgies, so yung budgies, hindi sila pala away. Kesa sa mga African lovers kasi ang lalaki ng tuka nila eh. Kapag tinuka nila yung mga parakeets, eh matik magdudugulo pa nilang paa. Okay? So next question tayo. So next question natin, sir, ask lang daw kung sa first class ay lahat daw ng mga itlog ay mag-i-infertile. So hindi lahat ng itlog ng mga first class ay mag-i-infertile kasi depende kasi yan sa ibon or depende yan sa buhay ng pares nyo or sa environment ng pares nyo. Kung ayan ay lagi nyo nabubulabog or lagi nyo silang pinapakilaman, lalo na kapag may itlog, eh talagang mahihirapan sila mag-fertile ng mga itlog kasi naistorbo sila sa paglilimlim. Kaya kung first batch nila tapos maraming itlog, 5 or 6, hayaan nyo lang sila maglilimlim dahil hindi lahat ng mga first clutch ay nagkakaroon ng problema about sa fertility. So, ayun lang naman yung technique doon kapag first clutch ang inyong mga breeder. So, tulad ni Maha, first clutch niya, nabuhay si Doobie. So, ito, nabuhay si Doobie dahil, ayun nga, hindi naman ako excited masyado nung nagkaroon ng itlog si Maha. Tapos, napalaki niya naman ng mabuti yung mga inakay. Tapos, may ibang namatay na inakay. Tapos, si Doobie, hinunted ko na. So, ayun ang istorya doon. Tapos, kung kayo ay may mga first clutch na mga breeder na may itlog na, hayaan nyo lang sila para hindi para mabuhay nila yung mga itlog, okay? So, next question tayo. So, yung pangatlong tanong natin yung about sa butike, napansin nyo na ba yun? Yung butike, tapos may bit-bit na inakay ng African lovebirds. So, hindi ko alam kung African lovebirds yun or parakeet. Ewan ko lang. Basta ang lit niya. So, yung sisim na yun, yung inakay na yun, ay bit-bit ng butike. So, sa mga hindi pa alam, baka meron kayong mga nakapaligid na butike dyan sa mga ibunan nyo, kailangan nyo sila bugawin, lalo na sa mga may mga inakay. Kasi sayang naman kung bibit-bitin nilang palabas. Kung nakita nyo na yung picture na may butike, na may bit-bit na inakay, eto, kapakita sa inyo. So ayan, kitang-kita nyo naman na may bit-bit siya na
na inakay. Hindi ko alam kung inakay to, African lovers ata to, or parakeet, kasi maliit. So, kapag meron kayo nakita ang butike sa inyong agency, paalisin nyo, bugawin nyo. Kasi dito sa akin, dito sa flight cage, meron ako nakikita ang butike, kaya inaalis ko sila, binubugaw ko sila, pero mukhang nagtatago sila dito sa dito sa nest box. Mukha kasi nagtatago sila dyan, kaya minsan binubuksan ko, tapos binubugaw ko sila palabas. Then next question tayo. Ang tanong niya dito, ano daw age na nag-i-stop ang mga breeder natin? So, walang age limit ang pag-breed ng mga African lovebirds, okay? So, kapag after kasi mag-clutch ng mga breeder natin, tumitigil pa sila, tumitigil muna sila sa breeding, lalo na kapag gusto nila magpahinga sa breeding. Kaya kung ang African lovebirds natin ay gusto natin malaman kung kailan ang huling ano nila, ang huling breeding nila, eh hindi natin masasagot 'yan kasi meron umaabot na 8 clutch. May nabasa kasi ako dati na yung perso niya, yung project OPA perso niya, ay nakaabot ng 8 clutch. Pang 8 na clutch. Kaya ang gaganda ng mga inakay na mga nilalabas. Kaya kung gusto natin malaman yung age limit ng breeder natin, kung hanggang kailan sila, kung hanggang kailan ang kaya nilang i-breed, eh, hindi natin masasagot yan. Hindi ko yan masasagot. Kayo lang ang makakapagkasagot yan kung hanggang ilan ang kaya ng mga African lovers nyo. Kasi, kung about sa age kasi yan, hindi natin alam kung hanggang kailan sila, hanggang kailan sila mabubuhay. Kasi, hindi natin alam na baka mamamatay na sila sa ganitong buwan, linggo, sa araw, di ba? Kaya hindi natin masasabi kung ilan ang age limit nila para sa breeding, kung kailan sila titigil. Kaya alagaan nyo lang, alagaan yung mga African lovers nyo, mga alagaan yung ibon para mapahaba pa at maparami pa yung kanilang breeding, yung mga pagka-clutch nila. So ayun lang, next question tayo. Ang tanong nyo dito, paano kaya kapag hilihingal yung mga ibon? May sakit ba yun? O wala? So hindi lahat ng mga hinihingal na ibon ay may sakit na. Yung iba ay nagpapahinga lang, yung iba ay nagre-relax lang sa kanilang pwesto, yung tipong wala lang, gusto nilang magpahinga sa perch, tapos hingal na hingal sila, diba? Meron tayong mga ganong African lovers, ang ibig sabihin kasi nun, nagpapahinga sila, okay? Kaya kung kayo ay may mga hinihingal na African lovers, lalo na kapag sobrang nangihina na siya, nasa lapag, nakadapa, nakahiga, tapos hinihingal, ayun yung may sakit. Pero kung ang ibon nyo ay hinihingal na nasa perch, na nagpapahinga, nakalatang nagpapahinga, eh wala lang siya. Okay? Huwag tayo mag overthink masyado. Pero kung gusto nyo pangunahan yung mga gano'n na hinihingal, bigyan nyo ng Vitrasin Gold at ng vitamins, kahit anong vitamins, tapos haluan nyo rin ng dextrose powder. Yung dextrose powder ay yung ganitong lalagyan. Ito, ganito, nawala kasi yung label. Kaya ito lang ang mapapakita ko. Ganyan. Ayan, ano babasa dyan? Dito. Chem Laboratories. Arvel. Oh, ayun. Basta ganito ang lalagyan ng mga dextrose powder. Ayan. So, bigyan nyo lang ng mga dextrose powder yung mga hinihingal yung African lovebirds kapag kayo ay natataranta na. Kasi napapansin yung hinihingal sila. Pero nagkapahinga lang naman sila. So, ayun. Next question tayo. Ano daw ang best na hinahalo sa inumin ng ibon? Yung mura lang daw, tapos yung mabisa daw sa kalusugan. Siyempre, kahit anong vitamins yan na mura man yan or mahal, ganito. Pwede kayong bumili ng Selectrogen Plus. Selectrogen Plus MVM. 20 pesos lang to, alam ko. Ayan, ganito yung packaging niya. Tapos, 23 pesos to sa pagkakaalam ko, isa. Tapos, pwede rin Essential Vet. Nasa 250 ata to, 300. Depende sa nagbebenta. So, ayan. Tapos, meron pa tayong Picoy. Pakita natin. Meron tayong Picoy. Baka naman.
Kunting iba nun, baka naman. Decharos lang. So, ayun. Meron din tayo dito mga Pikoy. Ayun. So, depende yan sa budget nyo kung anong vitamins ang mabibigay nyo sa mga African lovers nyo. Ayun. Kasi ako, ayoko tinitipid ang mga alaga ko. Okay nang hindi ako mag-take ng vitamins. Huwag lang yung mga alaga ko. Ayun. Kung gusto nyo lang naman kasi maganda ang buhay nila, vitamins lang naman ang ibibigay nyo para syempre hindi sila lapitin ng sakit. Tulad ng vitamins din ng tao, kailangan pang tao lang din. Yung pang vitamins sa mga pang ibon, pang ibon lang din. Kaya huwag natin itatry yung mga gamot ng pang tao, yung mga vitamins sa pang tao sa mga ibon natin. Kasi hindi natin alam kung anong mangyayari, di ba? Oh, grabe. Dumindi pa na itong mo, bro. Ay, hindi ka nakita. Dumindi pa. Dumindi pa yung mob opahin. Dumindi pa siya. So, hintayin natin yung kanyang breeding. Then, next question pala tayo. Oh, last question na pala to. Last question. Yung back-to-back opa-ewing mo, ilang months na bago sila na... Ilang months na sila bago mag-egg sa'yo? Bali. So, tinatanong niya kung ilang months na daw siya... So, tinatanong niya sa akin kung ilang months na daw yung back-to-back viewing opa ko sa akin bago sila mag-itlog. Bali, nabili ko sila noong October... Ayun. So, nabili ko sila noong September 18. September 18 ko sila nabili. Tapos, kwento ko lang ulit. So, September 18 sila napunta sa akin. Binili ko sila. So, binili ko sila noong September 18. Unang linggo pa lang sa akin nila, hindi sila pumapasok sa nest box. Kaya natataranta ako kung ano ang nangyayari sa kanila. Tapos, yung pangalawang linggo nila, hindi pa rin sila pumapasok sa nest box. Kaya tarantang-taranta na ako. Tinanong ko yung pinagbilan ko kung ano problema ng nung alaga niya, yung binili ko. Tapos, nung pang 40th day niya, pang 14 na araw na nandito ko sila sa akin, bigla na silang pumasok sa nest box. So, two weeks silang nag-adjust dito sa aking ibunan. Mula sa ibunan ng pinagbilang ko, mula dito, hanggang dito sa ibunan ko. So, ayun, 2 weeks silang nag-adjust. Tapos, September 18 sila nandito, tapos October 22 silang nag-itlog. 18, 19, 20, halos isang buwan, apat na araw, or 1 month, 3 days, or 1 month, 4 days, bago silang nag-itlog dito sa akin. So, hindi ako naghintay ng matagal sa kanila. Nataranta lang ako ng matagal sa kanila. Bali, okay na sa akin yun na maaga silang nag-itlog kasi October 22 agad sila nag-itlog eh noong September 18 ko lang sila binili. So, okay na yun. Kapag gano'n ang mga alaga natin ay na nag-a-adjust pa, okay lang yan. Pag-adjustin nyo lang muna sila, huwag tayo mataranta. Huwag kayong gumaya sa akin na nataranta ako ng 2 linggo doon sa back-to-back viewing natin. Ito yung back-to-back viewing natin. Bali, nataranta ako sa kanila ng 2 linggo. Huwag kayo manataranta ng 2 linggo kasi napakahirap. Baka isa-uli nyo yung ibon. Tapos, yung ibon pala na yun ay mag-breed pala ngayong breeding season, diba? O, sayang naman. E di, ayun. So, yung share ko lang din yung ating back-to-back viewing opa natin dito. Ito, yung may itlog na 2. Yung hen dito ay splay leg. So, baka mayroon sa inyong nadadown na yung mga alaga nyo ay splay leg, tapos iniisip nyo na kagad na hindi sila mag-breed, hindi sila magkakaitlog kasi splay leg nga. Pero, itong back-to-back viewing opa namin ay splay leg yung hen, yung babae, splay leg. Pero, tignan mo naman, meron na silang itlog, di ba? So, ganoon lang yun. Bigyan natin ang pagkakataon yung mga ipon natin na may problema, lalo na sa kung splay leg. O kaya, putol yung pakpak, tulad ng ibon ni
Admin Soy, yung kanyang back-to-back na Far Blue Perso, na yung hand doon ay putol yung pakpak. Eto, ayan, kung makikita nyo dyan, putol yung pakpak ng Opa, ay, ng Opa. So, kung makikita nyo dyan, putol yung pakpak ng Far Blue Perso niya dyan. Ayan, pero buntis yan ngayon. Mag-i-itlog na yan next week kasi magamagana yung kanyang kwetan. So, ayun lang naman. Ayaan lang natin na mag-breed muna yung mga alaga natin na may mga diferensya. Lalo na kung splay leg or lalo na kung putol yung paa, putol yung pakpak, or kahit ano, basta pagbigyan muna natin sila. Kasi sayang naman, di ba? So, ayun lang ang ating mga question and answer dito. Sana may bago tayong natutunan about sa pag-aalaga ng ibon. At kung meron tayong natutunan na bago, bigyan nyo lang kami ng thumbs up. At kung kayo ay bago pa lang sa aming channel, pindutin nyo ng subscribe at ang kampana para lagi kayong updated sa aming future uploads. And then mag-shoutout sa tayo. Shoutout kay Free Flight Bird and Handfeed, kay Nolan Abogada, kay Kimwell Maranata, kay MVPML. Shoutout din kay Velmark Ann, kay FRMG Palaboy. Shoutout kay Leo Manalili at sa anak niyang si Chloe. Shoutout din kay John Eusebio, Mercy Eusebio, kay Wingdel Carig, kay Wingdel Crespo. Shoutout din kay Brian Cruz, kay Enzo Maka, kay Daryl Lazo, kay John Russell Sapnu, kay Nolan Abogada. Shoutout din kay John Henriques Feliciano Quizon, kay Ferdinand Robles, kay Nognog TV, kay Nolan Abogada, kay Kyle David, kay Radi Baybay, kay Gero Ganzon, kay Kyle Andre Perez. Shoutout din kay Shiro Life, kay John Eusebio, kay Leigh Cabrera. Shoutout din kay James Louis Chua, kay Gerson Pascua, kay Steven John C. Quiason, kay Roldan De Los Santos, kay Flor Delisa Palamor. Shoutout din kay Matthew Severa, kay Reggie Vitug. Shoutout din kay John Mike Retardo, kay Wendell Bagsik, kay Florence Aquino, kay Aisha Valles. Shoutout din kay Matet 314, kay Joper Chua, kay Gabriele To. Shoutout din kay Gabrielito Fajardo. Shoutout din kay Boss Casono. Shoutout din kay Gerald Lolica, kay Berna Sabino at kay Rines Besa. Shoutout din kay Philip Wilson Silvias, kay Julius Caniza at kay Nat Migs Vlog. At kung gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kayo at isa-shoutout namin kayo at video. Then, kung may mga katanungan sa po kayo, i-comment lang yan at sasagutin namin yan. Pwede rin sumama dito sa ating video at pwede rin kayo mag-post sa aming Facebook group at doon sasagot ang mga kaibigan natin. So, salamat sa mga sumusuporta guys. Mag-ingat pong lahat and we'll see you on the next video.